Kiefer Vena, bumirma na nga sa isang kupunan sa Japan B-League para maglaro sa 2021 to 2022 season para sa Shiga Lake Stars. Kung noon ay haka-haka pa lang na mag-Japan si Kiefer, ngayon kumpirmado na po yan mula mismo sa kupunan na Shiga Lake Stars at pinabuluanan ni Kiefer mismo. Pero may malaking balaki dyan. Hindi raw pwede ito. Yan ay ang sabi ng PBA Commissioner Willie Marshall. Guys, pag-uusapan natin sa episode na ito kung ano ang dahilan kung bakit hindi sumangayon ng PBA sa m move yan ni Kiefer. Pero bago natin ipagpatuloy ang usapin na yan ay konting kahilingan lang po ng inyong lingkod. Please subscribe naman po sa channel na ito and don't forget to press the notification bell para updated po kayong palagi sa mga bagong uploads dito. Well guys, ang current team ni Kiefer Ravenna sa PBA ng NLEX Road Warriors kung saan bound po contractually hanggang sa taon na 2023 si Kiefer ay nagpahayag ng kanilang suporta para mag-Japan B-League si Kiefer. Opo, meron pong live contract si Kiefer sa NLEX hanggang 2023. Pero besides that, hindi po ito humadlang na aalis si Kiefer para maglaro sa Japan. Pero ano nga ba ang kadahilanan na sinabi ni Kume na hindi daw pwede? Di ba pinahintulutan na nga siya ng kanyang mother ball club mismo? Guys, meron pong tinatawag ang PBA na Uniform Players Contract o yan ay ang UPC kung saan UPC binds a player to a contract with the league and not just with his mother ball club. Ibig sabihin po na kung pumirma ang isang player sa isang kupunan sa PBA, ay kapareho rin po niyan ang pagiging saklaw na rin sa liga mismo na yan ay ang PBA of course. Out of goodwill, tumawag po si Kiefer mismo kay Commissioner Willie Marshall at Diretsong sagot po dyan ay hindi nga raw pwede kasi magiging breach of contract ang paglaro sa ibang liga kung may live contract pa. We should know na may legal implication po ang tinatawag na breach of contract. May mga fines or penalties na kaakibat dyan. Maybe kasama na rin dyan ang pagban ng isang player. Pero guys, ito, sa interview, sinabi ni Willie Marshall ang katagang we will see. Ibig sabihin, nagpapahayag na po yung pag-usapan niya ng PBA Board of Governors. Kasi nga, hindi naman po pumalag ang NLEX. At sa katunayan niyan ay suportado pa nga nila ang galaw ni Kiefer na yan. So guys, sa mga katagang binanggit ni Kume ay pag-uusapan po nila yan at siguro naman po ay they will come up with a positive decision. Intindihin na rin natin guys na meron pong set of rules ang PBA as an organization. Hindi po pwedeng lumabag na lang dyan kung basta-basta. Meron pang dapat na mga pagpupulong ang mangyayari kung saan didinigin ang bawat pahayag ng mga board sa liga para magbigay ng resolusyon sa pinasok ni Kiefer at ang Mother Ball Club niya. Ginagawa lamang ni Commissioner Willie ang kanyang tungkulin para ipatupad ang mga batas ng liga. Alalanin niyo, professional league po ang PBA, di ba? Tiwala po ang inyong lingkod na PBA will come up with a positive decision for Kiefer Ravena. Ang statement naman po ng NLEX tungkol dito ay ipagubaya na lang daw nila sa PBA board kung ano ang kanilang desisyon para kay Kiefer. Para sa akin naman personally, isang magandang development po yan. Asahan natin na may iba pang mga Filipino basketball players na susunod sa yapak ng magkapatid na Ravena. Maganda po yan kasi sa bawat Pinoy na aalis para magibang bansa ay katumbas at kapalit niyan ay oportunidad na rin ng ibang Pilipinong nangangarap na makarating sa Premier League ng ating bansa na yan ay ang PBA. Mas dalawak po ang mga oportunidad ng bawat isang manlalarong Pinoy sa larangan ng basketball. And guys, remember, meron po tayong giveaways dito sa channel ko on my road to 20k subscribers. Mamimigay po tayo ng basketball sneakers. Of course, guaranteed. Genuine brand po yan. All you need to do after na nakasubscribe na po kayo ay mag-comment lang ng hashtag road to 20k. Ganon lang po kadali at may entry na po kayo. Who knows, ikaw po ang palarang manalo ng basketball sneaker. Guys, thank you very much for watching. As I've always wished for everyone, mga bro, mga chong, and... So mga pare ko natin dyan, stay safe, ingat palagi, and God bless!